Mahalin mo at igalang mo ang iyong bansa. At isaisip mo ang pag-ibig sa kapwa. Pilitin mong laging gawin ang tama dahil palaging may aanihin sa bawat binhing ipinunla. Palagi mong tatandaan sa kaitaas-taasan, ang Panginoon ay hindi ka pababayaan. This is Anthony De La Torre, Tuni for short. At the younger age, I learned how to play guitar. What I can remember, si Kuya tinuruan niya ako ng isang song. Then from there, naging passion ko na yung tumugtog ng gitara. Nangangapa ako ng mga kanta by ear. Pinapakinggan ko yung cassette until makuha ko yung tono, kung ano yung tipa. Talagang naano na ako sa music. Ini-imitate ko noon yung mga magagaling kumanta, yung mga sikat na singer. Sila Neil Young, Bob Dylan, Jim Croce, James Taylor, Asin. Malaking influence sa akin ng Asin. Lapit mga kaibigan na makinig kayo. Ako'y may dala-dalang balita galing sa bayan ko. Mga panahon na yon, yung bansa natin maraming pinagdadaanan as far as yung mga estudyante noon nagproprotesta. Somewhat my songwriting was born during those times. I've created a lot of songs na nag-start ng consciousness ko on how our people are being treated. Mga bagay na nakita ko noon, sad to say, nakikita ko pa rin ngayon. Ilang daang taon na nadaan doon sa aming bayan. Buhat ng sakupin ng mga dayuhan ang aking inang bayan. Hindi na mabilang ang mga pumanaw sa kanilang mga kamay. Bata o matanda ay walang paawa, tuluyang pinapatay. Nakakainis na after all these years, hindi tayo natuto. We should have been out of this mess already by now. So yung longing ko na iparinig sa tao yung mga nasulat ko nung araw, is still here. Hindi pa rin nawawala yung burning sa heart ko na parinig yung mga kanta ko. I'm still hoping na sana, just in my own little way, I can make a difference sa bansa natin na makita nila yung nakikita ko. Kailan ko makikita ang bayang maharlika na may ningning sa mata? Nais niya'y kapayapaan at katahimikan tulad ng bawat isa. Nung dumating na yung point na umalis na ako dyan sa Pilipinas, nag-abroad na ako dito sa US. At that time, I was only 15. Oh my God. I can't tell you enough how lonely I felt. 15 years old ako, umalis ako dyan, lahat ng kaibigan ko nandyan. Nagpunta ako dito sa Amerika, wala akong kaibigan. Talagang homesick na homesick ako sa Pilipinas. Dahil ibang-iba talaga yung dinatnan ko rito doon sa iniwanan ko dyan. Dahil nga, mas napalayo ako, homesick ako, tapos yung mga naiwanan ko, namimiss ko. So, yung kanta ko naging love songs. Ko ay narito, nananabik sa'yo. Mabuhat lang, ikaw ay lumayo. We go through those things. I think that's part of living, you know. All my songs was written through experiences and through struggles. You just learn from your mistakes. Marami ko natutunan about life. Hindi naman lahat rosy, right? Akala ko noon, sa haba ng panahon ay mag-iiba. Ang damdamin ko, ngunit hanggang ngayon
Ever since na natuto kong kumanta at magsulat, the first thing that I've always wanted to do is iparinig yung mga kanta ko sa tao. That's always been number one to me as an artist, right? Not because gusto kong sumikat, mapuri. On a personal level, gusto kong maipadamat sa kanila yung kanta na yun. I've written a lot of songs, marami na ako nagawa, but that song and those lines really touched even me when I was writing it. Those verses in my song, actually, I think it really covers what I really want to say. Mahalin mo at igalang mo ang iyong bansa at isaisip mo ang pag-ibig sa kapwa. Pilitin mong laging gawin ang tama dahil palaging may aanihin sa bawat binhing ipinunla at ang mga kabutihan mo ay babalik sa iyo. So always do good even when no one is watching, especially when no one is watching. Mahalin at igalang ang iyong bansa, sa isip ang pag-ibig sa kapwa. Pilitin mong laging gawin ang tama, may aanihin sa bawat binhing ipinunla. At saka palagi mong tatandaan sa kaitaas-taasan, ang Panginoon ay hindi ka pababayaan. Pilitin mong gawin, banal na utos ay sundin, lahat ng iyong paghihirap ay matatapos din. Palagi mong tatandaan, sa kaitaas-taasan, ang Panginoon ay hindi ka pababayaan.